Mga guys, ito po yung photograph. Hala! Highlight ini buwasan na akong vlog. Ayan, welcome back mga guys. Yes, yo, break it down yun. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bongliw, ang Northern Samar. At ayan, nagkakagulo na po dito dahil kung sino-sino po yung mga vlogger dito. Ang dami-dami pong mga instant vlogger. At ayan mga guys. Inday Beauty is in the house. Hi, Inday Beauty. Say hi to Maestro Waray's followers. Hello sa mga followers ni Maestro Waray. Follow nyo naman ako, please. Ayan, follow nyo po Inday Beauty. Sa akin, amo banim Papay Biyong. 20 years ka na nagbablog. Dudot ka na. Ayan, shoutout sa'yo, Sir Papay Biyong. Yes. Global mga schedule. Oo. Ayan, follow po natin sa Inday Beauty. Akala nyo lang may beauty pero waray. Waray palya yan, mahusay sa Inday Beauty. Dalawa kasi yan, no? Hala, si Bonita nagmula extra doon. Amo, sandal man ako babanggiton. And most especially guys, ayan, yadi po si Sir Halo Ju Photography. Ayan. Grabe ho. Gindidiskartehan nira kung paano nira an uga nga kahoy magkakayaon siya buhay. Sa kanda photoshoot. Ako mawala sa output. Christmas tree ha. Christmas tree talaga sinihan ko talaga. Ang concept talaga sinira Christmas tree. Grabe ho. Nabibilib talaga kasi nga bisan maserum kaya niyo mapabaysayan mga quality shots. Hello Ju Photography guys, ayan. Si Kana ayan Kana tapos si sinigiranin niya. Si Arnold Morado and James. Wala di talaga nagtitiga mo na nung gimakarabo rin. basta mabutan talaga ni Sir. Grabe guys. Si James Dula Erenco, shoutout sa iyo. Ayan, grabe guys. Yung effort po ng ating photographer. Yung isurungo na kahoy nagawa nila ng ano. Ganon ka-creative ang Halojo Photography. Ayan, For more information, please do follow FB page of Halojo Photography. At ito kasama dito, isa sa isang makeup artist ng Halojo Photography. Ayan. Of course, I'm excited sa ating collab that would be happen on... Wala bang date? Ang drug! Yeah! Depende sa akin. Hoy, ayaw ka masitan ako, suggestion ko. Ayaw nga kay bayan ka madakop. Ako excited na talaga. Ang set A na to, ang drug queen. Ang set B. Ay, ang set B, ito hato na sa presuhan. Go guys. Matalawang naman. Mga guys, ito po yung photograph. Hala! Highlight ini buwasan na akong vlog. Ayan guys. Ito po yung Halojo Photography with the supervision of Inday Beauty. Oh. Oy, pero ay kam sa pagtinod, naginatsing lang ani. Ako maginahinay ko gidak si Halojo. Umos magayton. Can't you see? Bring it back, yeah. What it means. Ayan mga guys, ito naman po dito yung preparasyon ng catering services at ayan, ginagabi na po sila mga guys. Mega love shoutout sa Tita Roque Catering Services and Company. Yes.